tayo ng plano guys para sa bakso ko, bakso. Kasi ko na guys, sana matupad natin yung plano kung ano yung plano dito, yung mga sizes niya. So gawin na natin to para may magamit tayo sa next camping. So thank you for watching. Catch you later. Bye bye. Guys, first taste.
kuan pa siya guys, hindi pa smooth pag mag-cutting ka. Hindi ko alam kung hindi siya smooth mag-cutting. May try nga to sa kuan pag camping natin. Try ko kanina, hindi siya smooth. So i-try natin sa yung kahoy talaga. Masubukan to pag mag-camping ko. Hindi siya smooth pag lagari ka, magputol ng kuan. So sige lang, i-try natin to sa camping natin kung anong performance niya. Thank you guys for watching. Peace of Beach wishes in 2020. Bye bye.